Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Tulad po ng ating nakagawian mga kaibigan, unahin po natin ang panalangin. Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists, at 10 ng aming mga kasamahan sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob ng malikhaing talino, kaalamang teknikal, at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay sana po kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw, at makatarungang mga desisyon sa aming tungkulin. Naway magsilbi kaming mga tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon po ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban po sa tukso na sumang-ayon lamang kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ang aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Inaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid po ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanglibutan. Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Mga tampok na issues sa Kamaong Acero ngayong gabi. Inflation rate hindi daw bababa kahit suspindihin pa ang excise tax sa langis. Dahil po naman sa inflation, lalong dumami ang mga naghihirap na mga Pilipino. PNP top officials babalasahin. Kabataan may mahalagang papel sa 2019 elections. Samantala, anti-sexual harassment law palalawakin pa. Sa iba pang balita, 1 ang patay at 14 po ang sugatan sa bumaliktad na kuliglig sa lalawigan po ng Isabela. Isa naman po sa mga suspect na umambus sa mayor po ng Sudipin sa La Union, nahuli na. Sa pagbubukas po naman ng isla ng Boracay, dapat daw magkaroon ng gabay ang mga turista. At Taiwan, nagbigay po ng 13 million pesos para po sa mga nasalanta ng bagyong Umpong.
Sa atin naman pong importanteng tanong sa bayan ngayong gabi, mga kaibigan, pakinggan niyo po itong maigi. Ito po ang pinag-uusapan ngayon sa Kamara de Representante at sa Senado, mga kaibigan. Ito po ang ating tanong. Sang-ayon ba kayo sa panukalang ang Senate President daw ang papalit o magiging successor sakaling mabakante po ang pwesto ng Pangulo? Ulitin ko ha, sang-ayon ba kayo sa panukalang ang Senate President sa halip na yung Vice President as stated in the National Constitution sa ating saligang batas? Ipinapanukala po ng mga sobrang babait na mga kongresista ngayon sa pamumuno po ni Congresswoman GMA, ang House Speaker, na wag daw ang Vice President kundi ang Senate President ang dapat pumalit kapag nabakante ang pwesto po ng Pangulo o ang presidency. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 100 pisong load. Mga kaibigan, ulitin ko ha. 100 pesos load po ang ating ipamimigay sa may pinakamagandang comment or sagot sa ating tanong. The best comment will be chosen. Ang pipili niyan si partner Oliver Lico. 100 pisong load. Globe, maging Sun man yan, Talk and Text, Smart, or TM, i-PM nyo lamang po sa amin ang inyong pong number kung kayo pong mapipili. Sigurado po bukas ng umaga ay may load po kayong 100 pesos. So sumali po kayo sa lahat ng mga manonood po natin. 100 pesos po ang pwedeng makuha na premyo ng may pinaka-the best comment. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dacame. Welcome po sa palatuntunang Kamaong Asero. Ngayon pong araw ng Miyerkules at yes sa buwan po ng Oktubre taong 2018. Hi and hello sa mga OFW na tagtag sa napakaraming mga bansa sa buong mundo. We just hope na everything is okay. At sana po wala po kayong mga problema po dyan sapagkat ang kalalagayan po ninyo ay palagyan po naming concern at iniisip. Ano ho? In fact, dito po sa ating palatuntunan, sunod-sunod may mga public service po tayong ilalabas next week. Mga isyong ipinagkatiwala po sa palatuntunan Kamaong Asero. Bueno, mga kaibigan, sa ngalan po ng buong pwersa ng Leader News Philippines, ng News and Current Affairs Group, ng Operations Creative and Live Streaming headed by Engineer Oliver Licop. Naka-remote ulit ngayon si Producer Head Writer Angeline Valencia as well as our Creative Director Mark Anthony Reynoso will be coming home by Monday from Singapore. Tayo po'y all systems go. Katuwang po natin ang mga ubod sipag na mga tagapag-ulat po ng Leader News Philippines. At ang amin pong pangimbitang muli na pakilike po ninyo ang ating FB page ng Leader News Philippines at i-share po ninyo para marami po ang nakakaalam ng mga totoong nangyayari. Of course, pakisubscribe din po ninyo ang ating YouTube channel ng Leader News Philippines habang tayo po'y bumabati ng good evening sa mga nasa Metro Manila, mga natatraffic po ngayon at magandang gabi po sa mga taga-Ubando, Bulacan, ang napakapalad pong bayan ng Ubando, Bulacan because anytime next year ay magsisimula na po ang construction ng International Airport as proposed by the San Miguel Corporation. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Binabati din natin siyempre lahat pong mga taga Sambales area na nakasili po sa atin, especially mga taga Masinloc, mga taga Candelaria. Gandang gabi partner Dek Manikan at mga nandyan po sa Masinloc nga sa bayan po ng ating kaibigang Mayora Arsenia Senyang Lim at sa mga taga-Giginto Bulacan. Balik tayo sa Giginto. Ang tropa ho ni dating Mayor Gani Pascual na ngayon po ay meron pong dadalhin bagong watawat. Ito ang Tama Party List. Ayan, Mayor Gani, see you soon. At sa mga taga-Biliwag po, ayan, Engineer Diliosa, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. And sa lahat ng mga nanonood sa ating palatuntunan, hi and everybody's welcome.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga buwan naman nung nagparamdam sa atin, basahin ko na kagad sapagkat tatakbo po ng 1 oras lamang ating palatuntunan. Meron po tayong mga paghahandang gagawin kasi ngayong gabi, so bilis-bilisan namin. Bibilisan namin. Flora Mer Blanco, Burgos, watching from Kuwait, sabi niya, with love. Good evening everyone, sabi ni Flora Mer Burgos. Si Pading Mario Coprada sa Qatar ba, si Pading Mario? At si paring partner Bong David na sa Netherlands. Good evening, partner. Good evening, friend Errol at sa buong staff, sabi ni Flora Mer. Hello, partner, at sa lahat ng mga sumusubaybay sa LNP, sabi ni partner Bong David. Yan, Les Clavizilias is with us. Remy Pinid ng San Jose del Monte. Magandang gabi po sa mga taga San Jose del Monte. Ay, Remy, huwag mong pabayaan dyan si partner Mario Batigas, ha? Kasama po natin yan sa Philippine Online Broadcasters Association. Mario Batigas para konsihal. Yan. Bukas magsisimula na ang filing ng COC. Pag-usapan natin mamaya, ha? Sharon A. Viernes, magandang gabi po. Pa-shoutout po sa MCVO CIS Action Team, sabi ni Sharon Viernes. Tapos ni-like and share friend Errol live mo now. Thank you, Flora Mer. Si Angeline, yan, Angeline sa may The Mansion. Hi, Sir Errol, watching from Lebanon, sabi ni Litz Clavicilias. Thank you so much. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Balikan natin yung napakainit na survey question natin sa gabi pong ito. Sang-ayon ba kayo sa ipinapanukala ng magagaling na kongresista headed by Speaker Gloria Macapagal Arroyo sa kanilang proposed or draft Federal Constitution or Federal Charter na kapag nabakante raw ang pwesto ng Pangulo, dapat daw ang Senate President ang pumalit. At isa pa ho sa sabi ng marami, nakakainis, inalis po nila yung provision ng pagbabawal po sa dynasty sa politika. Gusto po nila na may dinastiya pa rin sa Pilipinas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, yan po ang mga nangyayari sa Kamara. May mga reaksyon dyan ang mga senador na matitino, ha? Antabayanan po niyo sa mga report mamaya ni partner Jojo Sikat. Mamaya po yan ng konti. Basahin ko lang po yung mga maagang nagparamdam sa ating palatuntunan. Kanina pa, ayan, si best friend Benedict Abaygar Jr. ng GNN at Board of Director po ng National Press Club. Sabi niya, sana may libreng load din ang mga nagla-like. Piso-piso ang kada like. Georgina Mijares, invite nyo na lang po. Ayan, invite nyo na lang daw. Sige, thank you, Georgina. Who else? Mga magang nagparamdam sa atin. Luzon Bornasal ng One Radio Tabaco 91.3 yan, FM. Good evening sa iyo, partner. Mga buwang, mga kapito ko sa pwesto, sabi ni Luzon Bornasal. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sabi naman ni Primong Sarsi Consulta, ganyan ba ang nakasulat sa saligang batas ng Pilipinas? Maraming alam sa batas, mga lawmaker, mga lawbreaker naman. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Irene Reich Armea Azufre, ang sagot niya, simpleng-simple, no, sabi niya. Abner Parom ng Malati, Maynila, ang Pinoy matatalino, lalong-lalo na sa kagaguhan. Yan ang matibay na halimbawa pag nangyari ang gusto nila. Ha, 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 mga tae sila. Kaya kayo, kita nyo, buhay na buhay ang pangalawang Pangulo, ibinoto ng taong bayan, tapos kung ano-anong kagaguhan ang gusto nyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sabi yan ni Abner Parom dyan sa Malate, Maynila.
Pete Ordiales, anong form of government ang pinag-uusapan? Kailan ang effectivity niyan? Federal charter, sir, sabi ko. Yup, that's for 2022. What form? Presidential or parliamentary? Anong kinalaman ni VP Lini dyan? Tapos na ang term niya kung sakali. Inililigaw nila ang issue, pero the most not agreeable is the deletion of the anti-dynasty law. Ayan, sabi ni partner Pete Ordiales. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. I agree. Agree ako dyan sa observation mo, partner Peter Ordiales. Jomar Bian ng DCGB Legazpi. Kariba ko ini dati sa DWBS Tobacco, Veritas Tobacco. Amigong Jomar Bian, applicable daw po yan during the transition period na ipapatupad ngayong term ni Presidente Duterte. Ayan. Ewan ko lang. Kailan ba magkakaroon ng transition? Kasi magkakaroon pa yan ng plebisito. Ilalatag pa yan sa taong bayan kung gugustuhin ba ng taong bayan yan. Butch Arcangel, hindi! Kailangan ang pumalit sa Pangulo, edi yung vice, yun ang nasa batas. Si Leni Robredo yon, sabi ni Butch Arcangel. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. 31 minutos na po, makalipas ang alas 7 po ng gabi. Kayo po, ano po ang inyong sagot? 100 pesos load sa may pinaka-the best comment sa ating program ngayong gabi. Efren Alcantara, kung nasa batas, pero kung wala, hindi pwede. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Pag nawala na sa pwesto ang Pangulo, kahit galit marami sa dilawan, alam natin lahat ay yung pangalawang Pangulo at si Leni Robredo. Huwag niyong ipilit na iba ang papalit kahit galit ang Pangulo sa dilawan. Wala tayong magagawa kundi sundin ang kung anong nasa batas. Pangalawang Pangulo talaga. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Sabihan ni Butch Arcangel ng Caloocan City, Mucha Juana. Sabi niya, dapat si Vice, wala nang iba. Sabi ni Mucha Juana. Mother Cathy Bragais, dapat wag husgahan ng Vice President. Mabuti na ang lahat ay pinagbigyan para naman masubukan. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Ernalyn Goles, no! Saang article ang pagbabasihan? Our VP Israel BBM, cause Leni is a product of PICOS. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Bakit ganyan ang issue ngayon? Hanggang kailan na lang ba ang buhay ni Digong? Ha ha ha, huwag niyong apihin si BP, anti ko yan. Ha ha ha, Ronald Robles. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. May follow-up pa si Ronald ha. Nasubrahan na ni Tatang Digong. Di na nakakatuwa. Kaya ang hatol ko, no, sabi ni Ronald Robles. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Teofilos Luna Santos, ang kasama po natin sa hanap buhay na mobile journalist sa Bulacan at anchor din po ng isang FM station sa Bulacan. Sabi ni Teofil Santos, kung ano ang nasa batas, yun ang pairalin after the President, Vice President na. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Ayan, so initial po lamang yan na labo-labo sa ating palatuntunan. Kayo po, ano po ang inyong sagot? Sangayon ba kayo sa ipinapanukala ni na GMA dyan sa Kamara sa kanilang draft federal charter na kapag ka daw na bakante ang pwesto ng presidente, ang papalit hindi ang Vice President kundi ang Senate President? Anong masasabi po ninyo? Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Abner Parom, Happy Fiesta, Barangay Kararayan, TVL Bay. Good evening po sa Group Bagwis ng Inang Bayan, Flora Mer Blanco Borgus. Okay po sir, maasahan po, i-PM niya ako sir, sabi ni Remy Penidsa. Si Errol Dacame, ang kamaong asero. Sa San Jose del Monte City sa Bulacan. Chris Angel dyan sa Saudi Arabia, nanonood na rin po sa atin. Thank you sa mga buena manong nagparamdam sa ating palatuntunan.
Oras po natin 34 minutes makalipas po ang alas 7 ng gabi. Mga kaibigan, dapat na munang ratsadahin natin ang mga balita, importanteng mga balita. Hatid sa atin ang ating katutong si partner Jojo Sikat na talagang sa dinami-dami ng ating kasama, ito po ang napakasipag. Unahin natin ang patungkol po sa nagpapahirap sa lahat, yung problema natin sa presyo po ng krudo, langis, gasolina. Alam niyo po, ang mga mambabatas na mga senador, marami po dyan nag-iisip ng kabutihan. Pero sa Kamara, marami po ang nag-iisip ng kagaguhan. Ayan, so dakuan muna natin ang Senado. Mamaya natin balikan yung draft federal charter na yan. Alam niyo po, sa totoo lamang, ipinipilit natin, kami even here in the Ludonos, Philippines, we are trying to explain all about the federal government system or concept. Ang problema natin, nagiging pangit dahil po sa mga vested interests ng ilang gagong politiko. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nakalain niyo po, pati term limit aalisin na. Ang mga probisyon na ganyan ay magtitiyak na itong mga nakaupo na kahit mababantot na, may mga kasong plunder, may mga kasong graft and corruption, pang-abuso sa pwesto, gusto po nila ay parang nakabustik na, nakadikit na sa upuan ng kanilang mga puwet at hindi na mapalitan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Anyway, mga kaibigan, kayo po ang mas importanteng mapakinggan natin sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Saan man kayo, sino man po kayo, taga saan man kayo, mayaman, mahirap, equal opportunity to express your personal opinion. Everyone has their own personal opinion. And we assure you na ang opinion ng bawat isa po rito, pabor, kontra, yan po ay respetado ng Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Good evening, siyempre, sa ating head pastor ng Calvary Chapel, Baguio, Pastor Ram Gamboa, na nanonood po sa atin mamaya po, yung Bible Cafe ni na Pastor Ram. Panoorin po ninyo. Samantala, report muna tayo. Eto, panoorin niyo po ang report na ito, napakahalaga. Kahit daw suspendihin ang tax sa langis, hindi pa rin daw po magbabago ang inflation rate. Alamin natin ang balitang yan na tinutukan ni partner Jojo Sikat sa Senado. Paring Jojo, magandang gabi. Pasok ka! Naghain ng grupo ng minorya sa Senado ng Senate Resolution na naglalayo na suspindihin itong excise tax sa petroleum products na nakapaloob sa Train Law. Kabilang sa mga naghain ng Senate Resolution number 15 ay sina Minority Floor Leader Franklin Drilon, Senator Francis Pangilinan, Bam Aquino, Risa Ontiveros, Antonio Trillanes at itong si Senadora Laila de Lima. Ayon dito kay Senador Aquino, mismo ang Pangulong Rodrigo Duterte na ang nagpayag na tumaas ang itong inflation rate dahil sa pagtaas ng petrolyo sa world market at plano nitong suspindihin itong excise tax sa petroleum product. Umaasa naman si Aquino na susuportahan sila ng mga kasamang senador matapos na sabihin ito ng Pangulo. Iginit din Aquino na maghahain na rin ng kahalintulad na resolusyon ang Kamara de Representante kung saan inaasahan ng senador na maipapasa ito sa BICAM bago ang recess sa Disyembre. Aniya ng senador, halos isang taon nang naghihirap ang mga pamilya sa krisis na presyo dahil nga dito sa train law at pagtaas ng petrolyo, kung kaya't napapanahon na para suspindihin itong excise tax at pagtulungan ito sa Senado at Kongreso. Ayon nga rito kay Senador Aquino, kakafile lang po namin ng Joint Resolution number 15. Isa po itong Joint Resolution kung saan hinihiling po namin ang suspension ng dagdag na buwis ngayong Enero. Tagalawang piso po sa diesel at gasoline at 1 piso po sa kerosene. Kahapon, nagbanggit si President Duterte na iniisip na po niya na baka naaayon na nga ito pong pang-suspindi at ito pong joint resolution will show what the Senate feels about this measure. Palagay ko, nagkakaroon na rin po ng pag-uusap sa mga senador na baka panahon na nga po
na isuspend itong pagtaas po ng buwis ngayong Enero. Marami po sa mga kababayan po natin nahihirapan na talaga dito po sa pagtaas ng presyo ng bilihin. Yung ating po transport sector, wala na pong kinikita dahil po sa pagtaas ng diesel at gasolina. Palagay ko po, isa itong solusyon na pwede po nating ihain sa ating taong bayan, isa pong solusyon na pwede pong pagkaisahan ng ehekutibo at ng legislatibo para po sa kapakanan ng ating mga kababayan. Sa panig naman itong si Senate President Vicente Tito Soto III, opinyon nito na maaari din naman na suspindihin na itong executive branch ang excise tax sa petroleum product kahit walang resolusyon itong dalawang kapulungan ng Kongreso. Ayon nga kay Soto, even when if Congress is not in session, the Department of Finance or the President through the Department of Finance may be able to suspend the resolution that has been filed, if ever there is a resolution from the Senate, is merely an expression of the sense of the Senate. A resolution does not have the force of law unless it is a concurrent joint resolution of both houses of Congress. Then that is a different level. Pero a simple resolution is a simple resolution. Ang kanila parang joint, concurrent joint. Concurrent resolution, na ibig sabihin, meron din pinailang house. Mas meron daw. Yes, but in my opinion, the executive department may suspend that without the necessity of having a bill or a resolution from both houses of Congress. Sir, kapag concurrent resolution, pero magugunita na mismong si Pangulong Rodrigo Duterte ang nagpahayag ng plano nitong suspendin itong excise tax sa petroleum product dahil na rin sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat sa report na yan. Ayan, lalong umiinit po yung ating talakayan sa ating programa. At ulitin natin, ang may pinaka-the best comment will win 100 pesos load. Globe Smart Sound, Talk and Text, TM, kung ano pa man yan. Now, paano ba sumali? Number 1, paki-like at paki-share po ninyo ang FB page ng Leader News Philippines. Number 2, i-like po ninyo at i-share po ninyo ang Kamaong Asero live video. And number 3, sumali po kayo sa ating discussion at mag-comment po kayo ng pinaka-the best po ninyong comment. Yung pag sinabi nating the best comment, it should be very, very intellectual. Hindi po yung bastusan, hindi po yung kung ano-anong pananalita na derogatory. Yan po hindi natin hindi naman natin sinusuppress ang ekspresyon ng bawat. Mamaya, may nagmumura nga partner babasahin ko. Kahit nagmumura, babasahin ko. But we do not encourage such kind of discussion. Dahil dito, mas kasabay po kasi natin ang advokasya ng Leader News Philippines that our platform, this award-winning platform, wishes to be a platform of meaningful broadcast journalism. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kung sabi ni Remy Penny dyan sa San Jose del Monte City, kung ano po ang nasa batas, yun ang dapat sundin para walang sisihan pagdating ng araw. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Flora Mer Blanco Burgos, good evening kay Major Lucas from Kuwait. Sabi ni Flora Mer, Chris Angel, kahit saan naman tumataas dito sa Saudi, tumaas din, hindi lang dyan sa Pilipinas. Now, si Chris Angel, viewer natin ito, suki natin ito. Babasahin ko in toto yung kanyang sinabi pero hindi na dapat may ganito next time. Sabi niya rito, putang ina mo, Bam, hindi ka na mananalo, gago. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, so that will be the first and the last kind of comment because we do encourage intellectual discussion. Ano po? But again, we do not suppress any personal expression here, personal opinion. But again, alam niyo po,
ang mga Pilipino matatalino, and we would like to be a part of intellectual discussion. Ulitin natin ang ating tanong. Sangayon ba kayo sa ipinapanukala ng tropa ni GMA sa Kamara na kapag ka nabakante ang pwesto ng presidente, ang Senate President ang dapat daw umupo at hindi ang Vice Presidente? Yan ay nakasaad po dun sa kanilang itinutulak na draft na Federal Charter. Ano po ang palagay po ninyo? Ano po ang nasa sa isip po ninyo? The best comment will get 100 pesos load. At ang gawin po ninyo, i-like at i-share po ninyo ang page ng Leader Knows Philippines. I-like at pakishare po ninyo ang live video ng Kamaong Asero at sumali po kayo sa ating discussion. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy-tuloy tayo sa mga report. Isa pang report, balikan natin ang Senado. Lacson, umalma daw sa Federal Charter o Draft Federal Charter mula sa Kamara. Alamin natin. Live! Balikan natin ang Senado. Papasukin natin muli si partner Jojo Sikat. Paring Jo, muli, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Umalma itong si Senator Pampilo Lacson sa umano'y hindi patas na probisyon ng Federal Charter Draft ng Kamara de Representante na nag-aalis kay Vice President Leni Robredo sa presidential line of succession. Ayon dito kay Lacson, si Robredo ay nanalo, ay pinoklama at sumumpa bilang pangalawang Pangulo ng Pilipinas noong taong 2016, kaya't hindi aniya maari na hindi ito kilalanin. Gate ng Senador, kaduda-duda itong motibo ng mga nagsusulong na alisin si Robredo sa mga hahalili sa pwesto sa Pangulo sa oras na mabakante nga ang pwesto nito. Samantala, kumbinsido naman si Lacson na hindi kakagati ni Senate President Vicente Tito Soto III ang anumang ipapain sa kanya ng mga kongresista para lamang paboran ang kanilang tsatsyadrapa. Kumpiyansa ang senador na matalino si Soto at hindi ito magpapagamit sa ilang mga mapagsamantalang mambabatas. Ito ang pahayag ni Lacson. Well, sa akin, it doesn't make sense. Ano? Meron tayong line of succession and si Vice President Leni was elected and proclaimed as the winner of the 2016 presidential election, vice presidential. And to put her out of that line of succession, I think it's not only unfair, mukhang devious yung scheme para anong motive, anong purpose para malure yung Senate through the Senate President. I don't think so because the Senate President Soto is too smart not to bite the bait na tinatanggil nila. We talk about this. So, ano nakikita nyo nga saan ang motive dito? Ang motive is just to push through yung chacha in any manner na magsusut kung ano man yung interest nila, masusut yung interest nila, like removal of term limits, so anybody can run, and other matters na tingin namin merong mga motibo. Aniya ni Lacson, papasama nito sa House ay tiyak na iba ang magiging treatment dito ng mga senadora. Magugunitan sa naturang Federal Charter Draft ng liderato ng Kamara ay ang Senate President ang hahalili sa Pangulo at hindi itong Vice President dahil sa hindi pa rin aniya nare-resolba ang electoral protest ni dating Senador Bongbong Marcos laban nga rito kay Robredo. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat. Yan pa rin po ang mga nangyayari sa Senado. Daming balita po sa Senado sapagkat today will be the recess. Magre-recess na po ang Senado. Last session po ngayon. Both by the House of Representatives and the Senate. So, siyempre maraming aksyon, ano? Sagot po ni Polish Hartwang, "Hi Sir Errol, kumusta po?" Ayan. Sumagot po kayo sa ating tanong para may chance kayong manalo po ng 100 pesos load. Sangayon ba kayo sa panukalang Senate President ang humalili?
hindi ang Vice President daw, sakaling mabakante ang pwesto po ng Pangulo. Bakit nga kaya? Bakit nila ipinasok yung ganun, ano? Bakit? Ano na bang mangyayari kay Presidente Digong? Bakit may mga ganun sila, no? Tuloy, naghahatid po ito at nagre-resulta po ito sa napakaraming espekulasyon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, sige. Tuloy-tuloy po tayo at ulitin natin yung pamamaraan para makasali po kayo. Number 1, i-like at i-share po ninyo ang FB page ng Leader Knows Philippines. Number 2, i-like po ninyo at i-share ang Kamaong Asero live video. And number 3, pinaka-importante, sumali po kayo sa discussion because that will be your entry para tingnan namin kung best comment po kayo sa ating itinatanong na survey question. Ayan po, naka-plus yung ating survey question. Sang-ayon ba kayo na Senate President daw ang pumalit, hindi ang Vice President kapag nabakante ang pwesto ng Presidente? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Happy birthday sa mga may birthday po ngayon. At sa mga may iba pang okasyon ay sana'y maging meaningful. Sana'y maging memorable ang inyo pong mga selebrasyon. At huwag po mauwi sa away-away. Marami pong mga nasa probinsya o di kaya yung mga ang iniinom po nilalagay sa utak. Kaya nag-aaway-away. Sa halip na maging masaya at nagkita-kita, may mga nauwi sa away dahil sa mga maigsing utak na nilalagyan po ng sangkap ng alak. 51 minutos na po makalipas ang alas 7 po ng gabi. Good evening kay Mama Jing, my dearest Mama Jing, na nanonood po sa atin. At sa mga nandyan po sa Calabarzon area, saan pa? Sa mga nasa Central Luzon area, special mention po sa mga opisyal at kasapi po ng Central Luzon Media Association Incorporated na pinamumunuan po ng ating bagong kaibigan Ate Mel Siriaco, yung kanilang presidente, na nangangarap, Partner Oliver, na makasali daw po sila sa Mobile Journalism Workshop at i-bonus daw natin yung course ng online broadcasting. Ayan. Sabi ko, mag-set kayo ng schedule na magtutugma sa mga schedule namin. At sa mga taga Maynila na naghihintay din po ng Mobile Journalism Workshop ng Leader Knows Philippines, relax kayo, relax. Very, very soon, mapupunta po sa inyong lugar ang Leader Knows Philippines. At sa mga taga Marikina City na naghihintay po ng Mobile Journalism Workshop, sige lang, ihanda po natin ang mga schedules para magkita-kita po tayo. Basically, mga kaibigan, ito po kasi yung bahagi ng ating advokasya na ang Leader Knows Philippines ay maging catalyst, maging nasa forefront ng paglilikha ng mga makabuluhang video, mga visual materials na ina-upload po sa online media, sa social media. Ngayon po kasi, ang online platform ay parang basurahan. Kung ano-ano ang nakalagay, kung ano-ano naka-upload, napakarami pong mga parang basura, mga hate post, politically inclined comments, at mga fake news at kung ano-ano pa na kapag ang mga bata ang nakakakita ay hindi po maganda. So, pinapangarap po namin na ang Leader Knows Philippines ay maging contributor, makabahagi kahit kapiranggot, pero sinisimulan po namin sa aming kakayahan by inviting people with cell phones, and we will teach mobile journalism so that they will be equipped. We will be teaching those attendees on how to create meaningful videos, be it news that are factual and honest news, and we will be able to teach them how to do a digital storytelling. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bakaltos bida anbade. Yan, hello, sabi niya. Right, sige, tuloy kayo sa ating palatuntunan at sumagot po kayo sa ating survey question. Sangayon ba kayo o hindi sa panukala po ng tropa ni GMA sa Kamara na ang pumalit daw kapag nabakante ang pwesto ng presidente ay ang Senate President?
talagang nais nilang baluktutin kung anong mga nasa batas, ano. But, this is a proposal at isiningit po nila sa sa draft ng Federal Charter. Tuloy ngayon, bumabantot po yung isinusulong po nating federalismo. Kami po tumutulong na isulong ang federalism sa bansa. Pero kapag may mga ganitong isinisingit na mga personal na interes ng mga ungas na politiko, nasisira yung magandang layunin ng ating mahal na Presidenteng Digong. Kaya po ulitin namin, ang nakakasira sa magandang motibo at objective ng ating presidente, hindi po ang dilawan, hindi po ang kritiko, but those people around the president himself. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kaya nga, ang presidente, nalilito. Litong-lito po ang presidente. Nagkakasakit tuloy minsan, ano. Kaya nga, pupunta sa ospital, nagpapacheck up. Di ba? Inamin niya. Pumunta siya sa Cardinal Santos Medical Center and he had endoscopy and colonoscopy there. And I think a day after, pumunta siya sa Hong Kong. At ngayon, sinasabi niya, negative. Sa Pilipinas, positive. Sa ibang bansa, negative. So, I think there was a parang question and answer with Malacanang Press. At sinabi niyang wala siyang sakit. Sinabi niyang wala siyang sakit. So, yan po. No? Marera dyan sa Sorsogon Province. Maray na bang kitabi sa mga Sorsogenyo? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin natin ang ating survey question. Saglit, ha? Yan. Yan ang ating drummer sa Tagiliran. One more. Sangayon ba kayo sa panukalang Senate President daw ang maging successor kapag nabakante ang upuan ng presidente? Ayan, sangayon ba kayo? Ayan yung ating presidente. Nakikita po ninyo. Malusog naman. Pero daming intriga na siya po ay may sakit, may karamdaman, etc. At siya din mismo, maamin, pumupunta sa ospital. But ang tao ganyan talaga, nagkakasakit. Mapabata, nasa prime age, lalo na po ang presidente natin. I think he's 71 years old now. So what do you expect? Ay talagang katawang lupa lamang po tayo. So, nga lang, nagiging big deal because the president is the highest official and right now the most important person in the land. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ronald Robles. Yan. Good evening, Ronald. Tuloy-tuloy tayo at kayo po, ano po ang inyong opinion? Ano po ang inyong comment? Mag-comment po kayo. The best comment, again, will surely win 100 pesos load. Yeah? The best comment, no? So, pipiliin niya ni Partner Oliver yung the best comment. Susundin niyo lamang po yung mechanics ng pagsali, ano? I-like at i-share po ninyo ang FB page ng Leaders Philippines. Number 2, i-like at i-share po ninyo ang live video natin ng Kamaong Asero. At number 3, kailangan mag-comment talaga kayo ng the best comment. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy-tuloy tayo. Balita pa rin sa Senado. Baka isipin ng ating mga kasama. Wala na ba ibang reporter ang leader ng shoot? Napakarami po naming reporter. Ganon talaga sa pangangalap ng balita. Minsan, may lugar na tingin ng ibang reporter, walang balita. Sa Senado, nagkataon, last day of session ngayon, kahit maraming mga balita talaga. So, balikan po natin ang Senado. Ang balita naman mula sa tanggapan ni Senador Sherwin Gatchalian, epektibo daw ang drug war ng Pangulo. Pero alam nyo, nakakalito ito sapagkat inamin po ng PIDEA ngayong araw na halos kalat na kalat ang drugs sa Pilipinas, especially sa Metro Manila. And worst, naging mura pa raw ang presyo ng drugs. At ito'y pinaniniwalaan nila sanhi ng nakapasok na 6.8 billion pesos worth of shabu na itinago po sa magnetic metal lifter na nailusot sa custom at naitago sa Cavite.
Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Those are news from PIDEA, not from me. Pero alamin natin ang detalye ng report ni partner Jojo Sicat mula sa opisina naman po ni Senador Sherwin Gatchalian. Partner Joe, pangatlong pagkakataon, go ahead. Naniniwala itong si Senador Win Gatchalian na epektibo itong kampanya ng Pangulo laban dito sa illegal drugs. Ito ang naging pahayag ni Gatchalian matapos na aminin ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na dumami na nga itong supply ng droga sa bansa. Paliwanag ni Gatchalian na lumabas sa survey na 80% sa mga kababayan natin ang naniniwalang epektibo itong war on drugs ng administrasyon. Aniya 70% naman sa mga ito ang naniniwala na ligtas sila dahil sa ginawang kampanya ng pamahalaan laban sa illegal na droga. Sa kabila nito, iginit ni Gatchalian na hindi pa rin dapat na magpakampante dahil marami pa rin ang mga nagtutulak ng illegal na droga sa mga maliliit na barangay na dapat nasawatahin na. Ito ang pahayag ni Gatchalian. I think the campaign is ongoing. It's an ongoing campaign, and the ultimate gauge will be what the people feel. And in the latest surveys, lumalabas na 80% ng mga kababayan natin agrees with the drug war, and they think it's effective. No? They feel it's effective. And in fact, 70% feel safe because of this drug war. So I think that is the ultimate gauge. Do you share That is I believe in surveys and public opinion. So naniniwala ako na ang taong bayan ay naniniwala na effective yung drug war. But hindi tayo pwedeng tumigil dahil my own observation, meron pa rin nagbebenta na maliliit sa mga barangay natin. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Magugunita na inamin ng PDEA na mas dumarami ngayon ang supply ng Cebu sa bansa, kaya bumaba ang presyo nito sa halagang 2,000 kada gramo. Samantalang iginit naman ng PNP na bumaba kasi ang bilang ng mga gumagamit ng illegal na droga, kaya dumami ang supply nito sa merkado na pagpapatunay lamang na epektibo ang kampanya sa war on drugs ng Pangulong Rodrigo Duterte. Ito si Jojo Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, thank you. Paring Jojo Sicat live mula sa Senado ulit. At alam niyo po, madalas ang PNP at ang PIDEA magkakontra po ang mga datos. Magkakontra ang mga statement. The latest tragedy na nangyari po sa mga PIDEA agent, 5 ang napatay, inambush sa Mindanao. At ang sabi po ng PNP, lumalabas sa kanilang investigasyon, may mga politikong sangkot sa pagbatay ng 5 PIDEA agents. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Saan ba galing yung 5 PIDEA agents at iba pang mga kasama? Nagkandak po sila ng anti-drug war workshop, orientation. Nagpaintindi sila. They conducted an awareness campaign. Alam niyo po, maganda yung ipinagpapatuloy ng PIDEA, yung kanilang mga pagpapaliwanag. Hopefully, yan ay gawin sa mga eskwelahan, di ba? Gawin sa eskwelahan, paintindihin yung mga bata na masama ang droga, iwasan ang droga. Never, ever try this illegal drugs. Yan ang ginagawa po ng PIDEA. Pero along the way, papauwi po sila. Inambos po sila. At lumalabas yung mga PIDEA agent na inambos, iniwanan pa ho ng mga pulis. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ganyan po katindi ang nangyayaring realidad sa atin. No? Maraming pulis ang sangkot sa drugs. In fact, may bagong inilabas na drug matrix ang presidente. Mga colonel na pulis ang sangkot. And this is an addition to the previous drug matrix na inilabas po ng presidente na may 6,000 police officers active sa serbisyo ang sangkot sa drugs. Ako nga, gusto kong magtanong, nasaan na kaya yung 6,000 yon na unang inilabas po ng presidente kasama po sa drug matrix? Ngayon may panibagong drug matrix. So, going back to the statement of PIDEA, mas lalong dumami ang supply ng drugs kasi ang tinitingnan po nilang source ay yung pumasok na 6.8
billion worth of shabu na nakalusot po sa Bureau of Customs. Pero kinokontra po yan ng PNP. Sino ngayon ang kapanipaniwala? Ang presidente, sabi ng presidente mismo, maraming pulis ang sangkot sa drugs. Yung PIDEA, may sangkot din. Pero lumalabas, mas marami pong pulis ang sangkot sa drugs. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, so sana ma-resolve po yan sa nagpapatuloy na anti-drug war ng presidente. Mario Cuprada, ang sagot niya, a big no. Respeto naman po sa taong bayan. VP po dapat ang successor kung sakaling mabakante ang president position. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. So, alam niyo po ang pinag-uusapan natin, prutas po ito ng proposal sa Kamara de Representante. Alam niyo po, talaga dyan sa Kamara de Representante, maraming mga ugag dyan eh. Kailangan po natin ng mga bagong kongresistang matitino. Malilinis ang puso at isip na ang tanging pakay kapag napunta po dyan ay paglingkuran. Kung ano ang ikabubuti ng bayan, hindi ang kanilang ikabubuting personal, political survival, perpetuation of themselves in the position and in power. Kailangan po natin ng mga bagong kongresista. At ako po ay openly, I am endorsing Engineer Bert Hashimoto, ang #1 nominee ng WOW Pilipinas Party List. Ayan, WOW Pilipinas Party List. Ang #1 nominee po dyan ay ang ating kaibigang Engineer Bertito Bert Hashimoto. So don't forget, bukas filing na po ng mga COC at mga politika po. So siyempre, may mga magpa-file na po yan nationwide. Meron naman po yan sa 12, sa 13. Anyway, hanggang 17 pa naman yan. So depende sa strategy ng mga politiko, no? At sana makausap din natin ito si Engineer Bert Hashimoto pag medyo available tayo. Engineer Bert, magkita tayo kagad para ayusin natin yung kampanya mo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alas 8:06 ng gabi, Jar Cruz. Like, sabi niya like. Yan, sige. Ano po ang sagot ninyo? Ano po ang sagot ninyo sa ating tanong sa bayan? Sangayon ba kayo na ang Senate President ang maging successor kapag nabakante ang pwesto po ng presidente? Based on the draft federal charter na isinusulong ng tropa ni GMA dyan sa Kamara. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ronald Robles ulit. Simulat sa pool, pulis naman talaga ang supplier ng shabu. Ayan, sabi ni Ronald Robles. Ayan, alam niyo po, alam ng taong bayan kung sino ang mga nasa pwestong sangkot, no? Di lang ho nagsasalita sapagkat takot, lalo't pulis. Pag ang pulis ang sangkot, ano ba namang lakas ng loob ang gagawin mo? Armado yung pulis. Naka-uniforme, nasa pwesto, nasa kapangyarihan, pulis. Pero kagaguhan ang ginagawa. Hindi ang paglingkuran ng taong bayan, hindi ang proteksyon ng taong bayan, kundi ilublob sa kapahamakan sa pamagitan ng pagbebenta ng drugs, pagdidistribute ng drugs, pagprotekta sa drugs. Kilala na kayo ng presidente. Ha? At hinihintay po natin ang action dyan ng presidente. Ulitin ko, 6,000 policemen doon sa unang drug matrix. Ngayon, may panibagong drug matrix. Matataas na pwesto po ng PNP. May PIDEA din. So, antay natin. What's gonna happen to them? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Oh, by the way, bago natin ituloy ang diskusyon sa ating palatuntunan, nais po natin ipabatid na tuloy po ang implementasyon ng ating special project na kapote at bota para po sa mga estudyanteng katutubo, mga IP pupils. Ang target po natin ay makapamigay po ng 200 na piraso po ng kapote at 200 din po ng piraso ng bota sa malilinggit na estudyanteng indigenous people. Target po natin ay Zambales area at marami po dyan ng mga aitas ang kaawa-awa kapag inaabutan po ng tag-ulan at ang dinadaanan po ay putik. Na kaawa-awa at madalas po ay wala pong mga
sa pinsa pa at dahon ng saging lamang pang pananggalan sa ulan, no? They are all interested to finish. Nag-aaral po sila. Tingin po nila talagang pag-aaral lang pag-asa para makaahon po sa kahirapan. So, sila po yung masipag mag-aral. Kilometro po ang nilalakad mula sa kanilang bahay sa kabundukan. Bababa lamang po sa kanayunan para makapag-aral. Mga elementary pupils po unahin natin. No? Ang ating panawagan, siyempre, sa mga kababayan natin, mga viewers na may mga kakayahan, no? Makibahagi po kayo sa ating Kapote at Bota Project ng Leaders Philippines. At ang inyo po mga donasyon ay tinitiyak po namin na makakarating sa mga dapat makatanggap niyan at yan po ipapublicize po natin, i-air po natin dito sa ating programa. Ang una pong nagpahatid ng kanyang donasyon in cash ay si Manoy Jobert Clet na nasa Australia. Ulitin ko, Manoy Jobert, nasa Cebuana, Luilier pa. Hindi ko po hinahawakan muna yan. 5,000 pesos. Si Madam Leia Hopper, may pledge po yan. May pledge po yan at sabi ko, Madam Leia, i-implement na natin ngayong October yung ating project. Wala pang sagot sa atin, Ma'am Leia Hopper. Ayan, may pledge siyang $200. At kumakatok po kami sa puso ng ating mga viewers. Oh. We're knocking at your golden hearts, no? Sa mga may mabubuting puso dyan at syempre may mga kakayahan, especially sa mga nasa abroad, mga OFW. Please join us in spreading love and care for the IP pupils sa pamamagitan ng Kapote at Bota Project. Right? Sige, dun po sa mga nais magtanong ng detalye, call us at 0995-148-3605. Mga OFW natin sa Saudi, sa Canada, sa Australia, sa Europe, sa America, at kung saan-saan pa na napapanood po ang ating malaganap na broadcast. We invite you to join us in our noble project, Kapote at Bota, para po sa mga katutubong mga estudyante. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan sa pang report. Partner Jojo ulit, sobrang sipag. Dapat ito, may award na rin ito sa ating palatuntunan, no? Senator JB nanumpa daw bilang miyembro po ng Nationalist People's Coalition. Oras natin, 12 minutos po, makalipas ang 8 in the evening. Balikin natin si Paring Jojo sa Senado. Paring Jo, once again, magandang gabi sa iyo. Go ahead. Formal lang nanumpa o tumawid sa bakod ng Nationalist People's Coalition ni Ambassador Danding Cuangco itong si Senador Joseph Victor Ejercito. Nanumpa nga kanina si Ejercito dito kay NPC Senior Member at Senate President Vicente Tito Soto III. Sinaksihan ito ng iba pang miyembro ng partido na sina Senador Sherwin Gatchalian at MPC Secretary General Mayor Dong Mendoza. Ayon dito kay Ejercito, nahirapan siyang iwan ang partido ng kanyang ama na si Manila Mayor Erap Estrada, itong partido nga ng masang Pilipino. Pero hindi raw ito nangangahulugan na tuluyan niyang tinatalikuran ang kanyang ama. Inamin ni Ejercito na mahirap na tumakbo sila magkapatid na si Jingo Estrada sa iisang partido lamang. Aniya ng senador, pinili nito ang NPC dahil bukod sa productive, mas nakatuon itong NPC sa development, sino man ang nakaupo sa pwesto bilang Pangulo. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much, Paring Jojo, sa pang-apat at panghuling balitang yan mula sa Senado. Tuloy na tayo sa iba pang mga reports. Hindi naman daw bababa ang inflation rate kahit suspindihin pa ang excise tax sa langis. Ayon pa sa Department of Finance, presyo ng langis ang siyang pangunahing dahilan ng pagtaas nga ng inflation. Pero git po ng departamento na hindi raw mataas ang presyo ng langis. Ayon sa DOF Assistant Secretary Tony Lambino, pangunahing nagdidikta raw po sa pagtaas ng inflation ay ang agricultural products, gaya po ng isda, gulay, karne at bigas.
Dagdag pa niyang ASEC, kahit pa raw ipagpaliban ang pagpataw na excise tax sa produktong petrolyo ay maliit ang epekto nito dahil 25% lamang ito sa kabuuang inflation. Ganon. Magkano bang ipinapataw na buwis ng gobyerno, magkaalaman po tayo? Sa kada litro ng langis. Magkaalaman tayo. Magkano na nga ba? Oh, di ba? Mula sa dating expanded value-added tax, may excise tax. Doblado po ang buwis sa langis. Alam naman natin yan na kapag ka pinatawa ng buwis ang langis, domino effect yan sa ating ekonomiya because the economic activity not only in the Philippines but in the whole world is dependent on the supply of the energy. Langis, energy. Paano makakarating ang mga isda galing po sa dagat? Hindi ba gumagamit ng barko na pangisda, mga bangkang pangisda? Ginagamitan ng langis. At pagdaong niyan sa mga pantalan, di ba? Sa mga fish port, hahakutin po yan ng mga trucks. Papunta naman po sa mga pamilihan. Ang gamit na naman na karga ng truck at pampaandar niyan, krudo, langis. Pag tumaas siyempre ang langis, ipapataw yan sa presyo ng isda. Gano'n naman kaikli ang utak ni Lambino. Sinisisi yung isda, samantalang yung isda, bago makarating sa mga pamilihan, ginamitan ng langis. Na kapag tumaas ang langis, ipinapataw sa presyo ng isda. Ay, sus Mario Josep, napakasimple ang mathematics. Bakit nagkakalokohan po rito? Saglit lang, diretso natin ang rugtong pa rin mga balita. Sa resulta po ng third quarter 2018 Social Weather Station Survey, nasa 52% ng pamilyang Pilipino ang nagsasabing sila po ay lalong naghirap dahil sa inflation. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, Setyembre isinagawa ang survey kung saan ang inflation ay pumalo po sa 6.7. 6.7 pa lang yan ha. May taya na pagdating ng Disyembre magiging 9% ang inflation rate. Isa rin po ito sa mga itinuturong dahilan ng pagtaas po ng presyo ay epekto ng bagyong umpong sa iba't ibang bahagi po ng Northern Luzon. Sabi naman po ng Malacanang, may ginagawa na raw ang gobyerno para maibaba ang presyo ng mga bilihin. Isinarito ang pag-aproba ng Pangulong Rodrigo Duterte sa pag-angkat ng bigas para lumakas ang supply nito at matulungang maibaba ang presyo. Sana nga. Sige, sana nga. Bagamat ako, alam niyo ho, bombarding with imported rice ang ating pamilihan would surely hurt the interest of the Filipino farmers. But in the meantime, we have to really solve the problem of the high price, the high price sa bigas na araw-araw po ay binibili ng ating mga kababayan. Mahirap, mayaman, kumakain po ng kanin, bigas, paghilaw. At ang kawawa po lagi yung mga mahihirap. Yung mga mayayaman, wala pong problema yan. Lalo yung mga politikong, mga gagong politiko, wala pong mga problema yan eh. Sabagkat, kurakot lamang dito, kurakot doon, singit dito, singit doon ng mga budget. Marami silang pera. Sa iba pang mga balita, malapit na raw pong ipatupad ang panibagong reshuffle ng matataas na opisyal ng Philippine National Police. Ito'y bilang paghahanda daw po sa 2019 midterm elections ayon po kay Director General Oscar Albayalde. Ang iba pong mga provincial directors na rin ay nagkaroon na ng reassignment para sa patas na eleksyon. Sinabi rin po ni PNP spokesperson Chief Superintendent Benigno Durana, ang reassignment po ay may layong makatiyak na hindi makaka-impluwensya ang mga police officers na may mga kamag-anak pong tatakbo sa halalan. Tama yan. Hindi naman daw matatagalan ng reassignment at pansamantalang lamang daw po ito. Ayon po sa opisyal, kung magandang magiging performance ng pulis ay pwede silang i-assign muli sa kanilang pinanggalingan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Attention mga kabataan. Ayon po sa COMELEC, may mahalagang papel daw pong gagampanan ng mga kabataan sa 2019 elections.
Nasa mahigit 1/3 ng botante ay mga kabataan ayon po sa Commission on Elections. Umaabot po sa 2.9 million ang potential na dagdag botante kung saan karamihan po ay mga bagong nagparehistro. Mainam din na isama ang kabataan para makasali rin sila sa mga mahalagang usapin. Madalas kasing nababaliwala ang kanilang hanay sa mga mahalagang issue. Sa ngayon ay nasa 61 million ang botante na inaasahan pong boboto sa 2019 midterm election. 61 million, napakarami niyan. Ayan, so ang kalahati niyan 30 million. Sino kaya makakadali ng kalahati niya ng 61 million, Wala pa yata. Si Mr. President ay 16 million ang sinasabing bumoto ayon po sa datos ng COMELEC. Sa iba pang balita mga kaibigan, sa oras na 20 minutes after 8, pinalalawig pa lalo ng Kamara ang sakop ng anti-sexual harassment law. Ito ay dahil na rin daw sa pagkakaaproba ng mababang kapulungan ng Kongreso sa ikalawang pagbasa ng House Bill 8244 na consolidated version ng maraming panukala ng minority at majority congressman. Batay po sa naaprobahan ng Kamara, mapaparusahan na rin ng sexual harassment kung ang akto ay ginawa physically, verbally, at visually. Ulitin ko physically, no question. Yung verbally, malamang talagang no question. Yung visually, partner, pagka pinakitaan mo ang katabi mong babae ng visual, pinakitaan mo, halimbawa, galing sa site, porn site, sinabi ni si Glenn Chong, si Attorney Glenn Chong, alam na alam ang mga porn sites. X-video. X-video daw. Porn site. Pag pinakita mo sa katabi mo babae, nako po, baka makasuhan ka ng sexual harassment. Nasa kasakupan din ito kung ang akto ay ginagawa gamit ang internet at iba pang teknolohiya sa loob o labas ng lugar ng trabaho at paaralan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kaya po, mag-ingat kayo. Never ever do any act na madadali kayo ng sexual harassment charges. Maging mabait. Yan po ang pinaka-solusyon dyan. Maging mabait sa lahat ng oras. Samantala mga kaibigan, 1 ang patay at 14 naman po ang sugatan sa bumiliktad na kuliglig sa Isabela. Alas 5:45 po ng madaling araw kanina, bumaligtad ang isang kuliglig sa National Highway sa Garita, Cabagan, Isabela. Patay ang isa sa aksidente. Naaksidente si Josefa Bautista at 14 naman po ang sugatan. Kabilang po sa mga sugatan ay ang magkakamag-anak, driver at mag-aral. Ayon po sa Isabela Police Provincial Office, sakay ng kuliglig ang mga biktima papunta ho sa barangay Masipi West, Cabagan, Isabela para mag-ani sana ng mais. Nawalan daw umano ng control sa manibela ang tsuper nito kaya't bumaligtad ang kuliglig sa gilid po ng kalsada. Dead on arrival. Si Josefa nang dalhin po sa ospital. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ito po, narito ang latest update sa pagka-ambos at pagpatay naman sa alkalde po ng Sudipin sa La Union. Huli po ang isa sa mga suspect na sa pumaslang sa mayor po ng Sudipin sa lalawigan po ng La Union. Hawak na ng mga pulis ang isa sa mga hinihinalang sangkot sa pananambang sa alkalde ng Sudipin sa La Union na si Alexander Buking. Si Rosendo Sibayan ang tinukoy umano ng mga witnesses na ngayon ay nasa kustodya na po ng Balawan Police. Nasa 5 raw ang sangkot sa pagbatay sa mayor. Ayon po sa mga pulis, hinuli si Sibayan dahil po sa illegal possession of firearms matapos makuha sa kanya ang 5 bala at isang basyo po ng bala ng M16. Mari namang tinanggi ni Sibayan na sangkot siya sa pamamaslang at hindi raw siya ang may-ari ng mga nakuhang basyo ng bala. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sa muling pagbubukas naman po ng isla ng Boracay, dapat daw po ay meron ng mga gabay ang mga turista.
Inabisuhan po ni Senate Committee on Tourism Chairperson Senator Nancy Binay ang Department of Agriculture and Department of Environment and Natural Resources at LGU na magtalaga na ng mga taong magbabantay at gagabay sa mga turista sa pagbubukas ng Boracay. Well, nothing new about this. Yeah? Ang tawag dyan sa English, di ba? Tourist guide. So, tourist guide, malaking tulong daw ito para matiyak ang pagpapatupad ng mga lituntunin ng pamahalaan. Pero, you know what? Ang mga lumabag dyan ay hindi po mga turista, mga establishmento. Hindi na rin daw dapat payagan ang mga turista sa mga ilang aktibidad gaya po ng mga party at iba pang water activities sa dagat para manatiling tahimik at malinis ang Boracay. Ano na kaya yan? So, langoy-langoy na lang sila. Yan, kampay-kampay na lang. Oh. Bawal na ang party. Alam niyo po, it's not the tourist. Ang turista ay ano lamang po yan. Nag-i-enjoy po yan kung ano ang meron, di ba? Oh. Establishmento ang dapat pasunurin sa mga patakaran. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Di ba? Kung wala pong mag-aalok dyan ng kung anumang uri ng serbisyo, wala eh. Diyan lang talaga. Sunbathing. Yan. Naka-two-piece. Yan. Yung mga babae at yung mga lalaki naman, naka-1P. 1P. Two-piece. Magandang balita muna tayo. Nagbigay po ng 13 million pesos na donasyon ang bansang Taiwan sa mga nasalanta po ng Bagyong Ompong. O, yan nga po, nasa ganong halaga ang ibinigay ng Taiwan sa mga nasalanta ng bagyo kahit walang diplomatic relations ang Pilipinas sa Taiwan sa ilalim po ng One China policy. Ang China kaya, magkanong dinonasyon? Magkanong donasyon sa Pilipinas? Buti pa yung Taiwan, 13 million pesos na tumataginting. O, yung China kaya, magkano kayong donasyon? Nice kong malaman kasi wala akong nabalita eh. Wala akong nabalita. Ang financial assistance ay ipinasakamay po ng Taiwan Ambassador Pa Yong Shu sa isang donation ceremony sa isang hotel at tinanggap ito ng Manila Economic and Cultural Office. Pinalakas ng bagyong pinakamalakas na bagyong tumama sa bansa ngayong taon ang Ompong kung saan sinira nito ang iba't ibang bahagi po ng Hilagang Luzon at nagiwan po ng halos 100 kataong namatay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan at tayo po ay hanggang alas 8 po ng gabi po lamang. Mamaya po, pagkatapos ng programa natin ay panoorin po ninyo ang Bible Cafe ni Pastor Ram Gamboa mula po sa Calvary Chapel of Baguio City. Alright, sige. Jolly Elisaga Cervantes is with us at iba pa mga viewers natin. Sumagot kayo sa ating tanong para may chance kayong manalo po ng 100 pesos load. Simpleng-simple. Paano po sumali? I-like po at i-share ang ating FB page ng Leader News Philippines. Number 2, i-like at i-share ang live video ng Kamaong Asero ni Errol Dacame. Number 3, most importantly, mag-comment po kayo. Sumali kayo sa ating discussion at ang may pinaka-the best na comment, yan po ang siguradong magwawagi ng 100 pesos load sa ating palatuntunan. Alright? Sige. Sige. May mapipili na tayo dyan. Sige. At tuloy tayo. Yan. Sa October 14, tuloy po ang Dugong Bayani Project ng Heroes Alliance. Diyan po ito gagawin at gaganapin sa barangay hall ng Barangay Habay 2 sa Bacoor, Cavite. Kung malapit lamang po kayo dyan, ay suportahan po ninyo ang Dugong Bayani Blood Donation Program ng Heroes Alliance at ng iba pang mga tropa na mga riders. Yan. Alam niyo po, napakahalaga ng mga proyektong ganito sapagkat ang isang bag ng dugo na may do-donate po ninyo ay makapagliligtas po ng isang namimiligrong buhay.
mostly sa hospital, na nangangailangan po ng blood transfusion. So, supportahan po natin. Supportahan po natin ang Dugong Bayani Bloodletting Program ng Heroes Alliance at ng mga pinagsanib po sa mga riders group. At yan po'y pinupuri natin ang mga ganyang proyekto dahil nga po, as I was saying, buhay po ang naililigtas po dyan kapag nakapag-donate po kayo ng dugo. At higit sa lahat, ang pag-donate po ng dugo ay maganda sa kalusugan. Yan, sapagkat nare-renew po yung mga red blood cells po ninyo. Nagkakaroon po kayo ng magandang blood circulation, etc. etc. At higit sa lahat, you'll have the feeling of, yung nakatulong ka, ibang feeling ng nakatulong. Ganun po yan. Right? Wala mang parangal yan, wala mang premyo po yan, pero okay na yan. Alam po ninyong nakatulong po kayo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mga kaibigan, kung kami naman po ang sasagot sa ating tanong, without malice, alam niyo po, itong panukala ng mga kongresista dyan sa Kamara ay talagang malisyoso. Number one, sa panig po ni Senate President Soto, nais nilang ipahamak, nais nilang ilagay sa balag ng alanganing kahiya-hiya si Senator Tito Soto. Nais nilang suhulan si Senator Tito Soto ng isang bagay na papangit po ang kanyang pangalan. At higit sa lahat, malisyoso ang kanilang intensyon sapagkat alam niyo po, maliwanag na ang eksistidong batas nagsasabi ay pagka may ganyang insidente na may incapacity, may resignation, o na-aksidente ang presidente, vice president ang hahalili. But this is just a draft. Draft lamang po ito. After all, ito po idadaan sa plebisito kung sakali. Pero sinasabi na po ng mga senador, yang panukalang yan, tigbak agad dyan pagdating sa Senado. Sapagkat, salamat naman po sa mga senador at medyo nananatiling sila po ay tumitimbang sa tama at sa mali. Pero nakakalungkot po, marami dyan sa mga kongresista ang talagang mga sugapa sa pwesto, sugapa sa pera. Ang karamihan dyan, may mga kasong graft and corruption, may mga convicted na po dyan yan, sino mag-convicted dyan? Dapat hindi na nakakatakbo yan Parang pagka sangkot sa drugs, hindi na nakakatakbo. Pero pag sangkot din dapat sa corruption, hindi na rin dapat nakakatakbo, di ba? Fair na fair. Yeah? Sabagkat ang nagpapahirap po sa Pilipinas, number one, na nagpapahirap sa Pilipinas, corruption. Alam niya ng presidente, kaya nga't ang kanyang kampanya laban sa korupsyon ay matindi. But paano po ito? Sapagkat marami po sa nakapaligid sa presidente ay mga taong mga kurakot. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bueno, mga kaibigan, bago tayo pansamantalang mamaalam sa gabi pong ito, nais po nating batiin siyempre ang chairperson ng Sulong Katutubo International Foundation, Ma'am Amira Princess Sunshine Magdangal, at ang mga opisyalis po ng Esquifi. At siyempre yung ating mga katuturin po sa Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago Party, chaired and founded by Tatay Doming Aspiras Cañero, ang ating mga kasama po dyan, ang ating Vice Chairman and Vice President Attorney Milanio Batas Mauricio Jr., ang ating Executive Vice Chairman Engineer Bertito Hashimoto, ang number one nominee po sa Wow Pilipinas Party List, ang ating Secretary General Roy Cañero at ang ating Executive Director Ambassador Jawar Sandoval, at marami pong mga committees na may mga kasama po tayong mga chairperson, si Ernalyn Goles, ang chairperson po ng Development Committee, ang Ways and Means, si kasamang si Dr. Tim Gabriel, at ang inyo pong lingkod, ang Special Assistant to the Chairman and National Public Information Officer and Spokesperson. At marami pang iba, yung Political Affairs Committee chaired by Sir Yusuf Mando, yung ating
ano pa? Membership and treasurer. Yung ating party treasurer si Dato Sukarno Almoro. Yan. At marami pang mga committee chairman. Binabati natin silang lahat. Alright, sige. Suportahan po natin ang magandang objective at layunin ng hukbong federal ng kilusang pagbabago. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Rosana Sian Flowers, sabi niya, excellent. Thank you sa mga nandyan sa Rosana Sian Flowers. Saan ba ito? Nasa Amerika ba ito? Thank you, thank you. Mga kaibigan, maraming salamat po. Alright, so sa ngalan po ng ating mga nakatuwang sa paglilingkod sa gabi pong ito, and as always, sa Operations Engineer Oliver Licop, sa production at mga kasama po natin sa news and current affairs, si partner Angeline Valencia as producer and head writer, yung ating creative director Mark Anthony Reynoso, yung ating director for news and current affairs si partner Gani Oro. Parang napipintong kumandidato paring Oliver. Parang gustong magkunsyal sa Quezon City. Talaga naman tutulungan natin yan. Sige. Ayan, huwag yung kaliligtan. Pagka medyo nag-decide, may hanggang bukas pa naman. 5th District ng Quezon City, Kunsyal Gani Oro. Sa ngalan po ng PQC Paint Depot at ng Borgesco Auto Parts, dyan po sa Tacloban City, ng Long Ridge Philippines at ng TPC Telepreneur Corporation, ang number 1 loading business ni partner Hernan Quiñones, at sa lahat pong mga manonood sa ating palatuntunan, mga viewers, mga supporters, no? Ulitin ko po, supportahan po ninyo ang Kapote at Bota Project ng Leaders Philippines. Right, i-announce po natin kung sino ang nanalo. May pinakamagandang comment sa susunod na episode po ng Palatuntunang Kamaong Asero. Bueno, mga kaibigan, sa ngalan po ng ating mga manonood sa ating platform ng Leaders Philippines, ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.